Yes, hello mga subscribers. Muli, simula naman Kevin to. Dito tayo sa ating finishing touch stock patients natin. Si Kuya Loreto Angulo. Dito po tayo ngayon na travel stock therapy, PS or PST, SP stock patients. Dito po tayo sa barangay Tabuan, Arayat, Pampanga. Yeah. So, bago po tayo magsimula, we will make a prayer and then kaya po siya finishing touch kasi po makakatayo na po siya, nakakalakad na, nakapagtrabaho na siya. Kaya ma-stroke 2011. So siya po ay na-stroke po ng 2011. So siya po ay ating na-therapist sa Modernong Marketing 1, but precisely nagka-problema yung ating plan nun. So ito po ngayon yung Modernong Marketing 2. So scroll na lang po kayo sa mga vlog namin ni Kuya Loreto. Shoutout! Oh. Bilang ba dia? Anak mo, shout out. Oh, ano ba anak mo? Sino? Oh. Nasa Japan po yung kanang anak, shout out si Eloisa. Ang gulo. Yan. Sa'yo, shout out. Ito yung tatay mo. Ito tatay mo to. Pagbalik mo, malamang to. Kasi yung gagawa ng bahay mo. Yan. Sige pa naman tayo. Sa lahat ng mga Angulo, shout out sa nila. So, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa ating vlog, regarding about mga takot ka na ako Dagol ka pa na ako mag-iya. Dagol ka na ako mag-iya, boy. Natas ka na mga 5 days going. So, itong ating stock page natin dito, pinagtsagatan sa 2011, pinagtsagatan ng market ng araw ito. Ganong araw. Pandemic ito. So, ito ngayon, binabati natin siya at para naman na mas lalong kapagkalabang si Kuya Angulo sa kanyang pagkakas. Kasi ito talaga po, gumagawa ng bahay. Masog ka ba no? Masog po ito si Kuya Angulo. Ang pagawang bahay, ito gagawa ng bahay ko. So, before we make therapy, so sabi ko nga, hindi mo din nakakilala kay Mang Kepweng, please lang po, panoorin yung vlog natin and please like and share our YouTube channel para mas marami pang ma-inspired dyan ng mga stock patients natin. At sa mga nagpapahinto naman ng mga pasyente natin, I pray to you na sana maging kumpante kayo sa inyong therapist na hawak sa inyo. Ayan. So si Mang Kepweng kasi lahat ng mga technique nito, lahat ng mga diskarte, lahat ng pinag-aralan natin, lahat ibinibigay sa mga pasyente. Kaya nga may tinatawag ng Speedy Recovery Program. O siyempre, bago tayo magsimula, kayo muna tayo. Lord, salamat po sa iyong pinagkakalob sa amin, sa blessing, protection, kalinga, tagaway Panginoon. Nawa, Lord God, itong aming gawing therapy, i-bless mga kamay, ang programa, maniniwala po Lord God, that nothing is impossible in God and Father, sapagkat sa Mark 11:22, how faith in God, ako piling yung wasa Lord God, ikagaling ito sa Kida Loreto, sa kanyang sakit, yung stock, maging muli, kung magagamit siya, ayusin pa rin ang i-bless us always, in the past. Mga masamang palangin ng pagkakas, sa pangalan ng Jesus. Amen. Okay. So mapapasin po natin ito. Type. Natin. Hawakan natin. So this is some short remarks ito. Kailangan natin gawin. Yan. Yan. Bago natin research. Mabala kay Ate Buds, yung nag-send ng aking Modernong Marketing sticker. Ate Buds, shout out. 888 printing, ayan. So siya po yung nagsagang accommodate nung dumaan po sa anong pwesto sa Lipan Bakakil. Yan. Si Ate Buds, shout out. Ayan. Konting-konti na. Ha? Position na yung ginagawa, diba?
Nabibigyan na lang. Nabibigyan. Ang dito na. Dapat. Bibi. Wala. Mag-jump tayo ng bibi natin, brad. Oo, mali ah. Tingnan pas ba? Tingnan natin yun. Okay. Sulat ko yan. Yung mga one knowledge sa therapy, akala nila yung therapy ganun lang. Hindi po yun. No? Si Modo ng magkikwento po, talagang nagkakadalubhasa muna sa massage industry. Sa tulong tawa ng Diyos, tayo binayaan na mag-therapy ng mga stroke patients natin. Ayan. So, scroll down nyo po yung ating gumaling dyan sa may kandating, magda po natin na palakad. Tingnan nyo po yung mga taong gumagaling sa mga kamay ni Modo ng magkikwento sa tulong ng tawa ng Diyos. So, si pala, i-BP natin muna para bago ko tirahin ko. Pati-therapy natin po. Para mag-check natin yung kanyang blood pressure. Therapy. 130, 40, 140, over 90. 7, no? Ito, no? 149 to, ito. Plus, yung pulso mo, 7, very good. So, ayan, may yung ginagawa si Kuya Anggulo. So, update ko po kayo sa ating mga pinatherapy ngayon. So, si kupang natin, si Kuya, may sala, 5 session na ilalabas na po sa wheelchair. Panoorin yung kanyang istorya ng therapy natin. So, pupunta mamaya sa kanya para follow up yung kanyang po tayo para mas ma-develop yung kanyang lower back and upper back. Ito bang laro mo, yung mabango ito? Brad? Hindi mabango. Hindi mabango? Hindi mabango. Hindi naman. Bumili ah. Ayos naman. Sige. Hindi na ba? Ano ka ba? Bago po natin ito i-digital, parang for muscle stimulation, ito ang spasm na. Ang spasm ito si stroke patient na ito. Massage natin yung kanyang upper limb na left side. Affected area. Alala ko nung pinag-therapy ko yun, talagang galabanan kami. Talagang pag ginahawa ko kami, talagang nagbubuno kami. Makaganon yun. Ha? Bitas. Ito ako kasi kilala kayo, bilang magbandi na yan. Lalo. Ay ba? Ano na rin, magkano? Yung lahat yun, dyan din ang aliwan eh. Pagod ba yun? Parang, tama, so, iyamang na yung mga magkakaroon. Sabi kayo sa amin, pero pag-iigit na sila rin Singapore na. Siyempre yung mas kibili na. Mag-isip tayo. Mag-manage.
Yung mga gumana. Si Mimi, pinuho siya Conrado ka na po i-laro ko Kay-kay, nanakwari kayo ni Saboy. Boy, Ricky Boy. hindi na yan. Iwari ko ito ka. Hindi na yan, mag-desisyon. Gina. Pangalan. Wow, Gina. Pangalan Gina. Kani mga si... Ay, hindi mo. Kuya ka rin. Kailangan kasi, alam nyo kasi, ang therapy kasi, kailangan siya lang umawak, sabi nga. Diba rin? Ay, siya lang. Para yung program. Tuloy-tuloy program. Kasi may mga program na ginagawa dyan eh. Nakantala ang program kapag may mga activities. Dapat priority mo ang therapy. Yung programa, ba? Nakikita mo yung programa kung na-improve. Yung range of motion. Oo. Oh, yan, malilito yung muscle niya ito magpupunta ka eh. Hindi po pwede yung ang daming umahawak na. Hindi mo alam kung sino nakapagaling. Siyempre maraming Umahawak eh. Hindi po pwedeng gano'n. Si Mang Kempeng, kailangan siya lang, diba? Kaya hawak na natin. Hawak na natin. Kasi may mga program po tayo ginagawa dyan to adjust yung mga fiber ng muscle, especially itong stomato, nililinyada natin yan. Ha? Hindi na basta-basta na. Mamasa-masahin mo lang yan. Therapy ang tawag. Hindi po ganun yun. Versus the proper program, range of motion, yung mga pagano ng mga joints, lahat po yan nakaprogram dapat. Especially yung pagkain, babantay. Bakit ako yung kinakain ng pasyente? Kinakain ng pasyente, masustansya. Bakit kinakain puro against the law? Patay tayo. Kaya nga nakakatuwa si Apo Bensita dyan sa may kandating. So 2 to 3 months lang po, nakalakad na po ng maayos. Full recover na po siya. Araw-araw po nagpapatera po. Araw-araw po, hindi po lagi-lagi po anong naman ginagawa natin. Nagtatanong sila araw-araw. Iba't ibang program po ang ginagawa natin. Diyan, use, road, mag-program, ang mabilis yung recover. Hindi po siya malalamog, hindi po siya mabubugbog. Kasi we will use a different kind of program and techniques. Kaya proven na po yan kasi meron po tayong napalakad, napagaling na stroke, kaya proven po yan. Kaya bago niyo po ako i-judge, panoorin niyo yung namin. So, yun po yung aking reminders and explanation. At yung mga naiinip, wala po tayo magagawa ron kasi depende po sa tama ang pagkaka-stroke. Hindi po yan na magic. Hindi pa rin pero. Pero mas dati, mas malala si parang gano'n. Paano? Mas malala ito, nakagaling pa rin. Pag ginaka ko, hindi na rin. Nakapakagaling. Ginawa pa rin. Ginawa mo yun. Tapon. Hindi lang kasi babalag kami nito. Natumba yung cellphone. Bumaksak. Napagaling ko sa San Nicolas eh. Diba? Punta natin yun.
pagsasag mo. May kailangan, no? Hindi na. Bilangin. Si Doblano, medyo gumaganda rin. Hindi ka mga sinbaso mo. Hindi na lumakad ni Kuya mo. Eh, kay Kuya Dong din, was trip po. Join natin Kuya Dong. Medyo puntahan to. Hindi na yung lakad mo. Ay, dalawa. Paano gusto mo to? Ah. Ah. Okay na, no. No. Ikot mo. So ito, pag pinanood nyo ito, pwede bigyan yung mga stock price sa atin dyan. Yung araw naman na kayo therapy, so pwede nyo pumiyahin ito. So maganda po ito sa upper limb, sa ating mga joints, yan. Okay. Relax. Relax, relax, relax. Pero sa iya mo. Boom. Lang lang. Dia tahu maka
ko na. Ha? Kasi, iiwan ko eh. Dali lang ako. Dali lang. Dami niya. Ano ba ito? Pero wow. Okay, okay. Tawa mo yung kita. Okay. Ikaw sasaluhin ko. Ayun. Tiyo ka. Ikaw mga tiyo. Ayun. Saan tayo kami? Ang harap ka rin. Oo, baka alam mo.